Welcome to my YouTube channel, Mommy E. Kalabsi, marami po sa atin hindi pa nag-iisip at seryoso talaga sa pag-iisip kung paano natin palalaguin ang ating mga channel. Siguro nag-upload tayo ng video at madalang ang mga nanonood, ang bagal ng akyat ng views. So mga kalabsi, ang video po natin ay tungkol sa paano palaguin ang ating YouTube channel. Simulan po natin dito sa aking unang-unang video na to, at ang topic po natin ay magsimula po tayo sa ating goal. Ayan. Ano po ba ang goal natin sa paggawa ng YouTube channel? Sa ginagawa nating vlogging? Gusto ba natin itong gawing hobby lang? O gusto po ba natin ito'y maging source of income na talagang tayo ay maging professional vlogger? O ang ating goal pwede ay gusto natin maging famous or popular? So, doon po natin sisimulan sa paggawa ng ating goal. Diba? At kung tayo po ay may goal, ay meron din tayong vision and mission. Ayan. Ano po yung ating tinatawag na vision? Yung vision po natin, ito po yung ating binubuo na larawan sa ating mga isip kung ano ang magiging tayo sa pagdating ng panahon sa ating mga ginagawang vlogging. Ano po ba ang ating vision? Gusto natin magkaroon ng 50,000 subscribers, di ba? O okay lang yung ating vision na okay lang ako sa mga 5,000 subscribers, 10,000 subscribers. Ayoko naman maging masyadong malaking vlogger. Okay na ako maging small YouTuber. Doon po tayo magsisimula sa ating vision na yan. Yung pagsasalarawan sa ating isip kung ano magiging ano tayo. Dahil sa vision na yan, nakasalalay yung ating mga gagawin. Hindi ba? At kung tayo po ay may vision, tayo rin ay may mission. Ano po ba ang gagawin nating misyon? Ano po ba ang mga dapat nating gawin para ma-attain, okay? Makamit natin yung vision na yan. Ako ba ay kailangan mag-subscribe ng mga 50 tao sa isang araw para makamit ko yung sinasabing 1,000 subscribers? O kinakailangan ko ba magkaroon ng 2,000 subscribers para makamit ko yung tinatawag na 4,000 watch hours?
Kasi hindi ba yan ang mga kailangan para tayo ay ma-monetize. Kasi hindi ba yan ang requirement para tayo makagraduate. Kumbaga sa pag-aaral, yan ang mga dapat natin na mapasahan para tayo ay maka-earn, yan, makatanggap ng gantimpala, ng reward dito sa ating mga ginagawang paghihirap. Ngayon, kaya ko po sinasabi to, yung pong vision natin, yung vision na yan po yung tinatawag nating pag-build. Ayan. Tayo ay nagbi-build. Ano ba sa Tagalog ang pagbi-build? Tayo ay, hindi ko alam ano ba yung sa build. O sige, sa gardening na lang. Tayo ay nagtatanim. Yan, tayo ay nagtatanim na lang. Yung pagki-create natin ng subscribers, tayo ay nagtatanim. At kung tayo ay nagtatanim, sisiguraduhin natin ng ating tinatanim ay maganda, 'di ba? Maganda yung lahi nung ating binhi. Pagkatapos dapat fertile din ang lupa para mabubuhay yung ating itinanim, hindi ba? Kaya nga, mga kalabsi, sa ating plan of action, yung ating vision na gusto nating ma-monetize o maging famous o magkaroon ng maraming subscriber, nakasalalay dito sa ating ginagawa ngayon sa umpisa pa lamang na pag-subscribe, okay, o yung sinasabing pagdikit, ayan, kasi diyan tayo nagtatanim. Ngayon, sa ating pagtatanim, ano ba ang dapat nating tatandaan? Di ba dapat ligaw, hindi ligaw na weeds ang ating itatanim. Dapat yung sigurado tayo na mabubuhay at lalago, hindi ba? Kaya nga, mga kalabsi, legit at organic, yan ang sinasabing dapat natin na kinukuha ng mga binhi. Huwag po tayong papayag dun sa tinatawag nilang mga ninja para lang makuha natin yung 1,000 subscribers natin. Papayag ka? Okay, sige. Didikit ako sa iyo. Bigyan kita ng 2 o kaya 3 pa. Papayag ka ba noon? Sigurado naman yung kalabsi. Yung mga yon, kapag ikaw ay nag-upload in the future at sila ay hindi naman makakatanggap ng bell yon, kasi nakakatanggap lang ng bell yung mga legit at organic. O sino na ngayon ang manonood ng bago mong upload? Hindi ba? Kaya nga, ito sinasabi ko sa ating vision at mission, huwag tayong magmadali. Ayan. Isama mo na rin ang sa iyong mission, yung panahon kung paano mo ma-attain na hindi ka magmamadali. Kasi baka tayo sa pagmamadali natin, matalisod tayo at lalo pa tayong madelay-delay. Di ba? So, sa ngayon, yan lang po muna ang aking ma-share kasi medyo mahaba na ang aking ang aking video. Basta sinasabi ko lang po, gawin lamang natin yung tamang proseso sa
pagsusubscribe, sa pagdikit. Marami pa po tayong dapat malaman. Sigurado sa susunod ko pong palabas, sasabihin ko pa yung mga do's and don'ts lalo na, no? Sa mga pagdikit-dikit. Salamat po at sana may natutunan kayo at huwag niyo pong kalimutan na hit ang notification bell. Salamat po. Hanggang sa susunod.